Bus kaya ako Erika. Sa'yo na kasi ito. Pero, pwede mo kami dito yung siguro. Breakfast. Sandang ulo ko, wala pa tayo mas malakas sa kape. Ako magpaniwala. Si Eric ang kapuos sa pinsan niya. Tama ba yun? Totoo ba yan? Pero bayaan mo kasi ang anak mo kaya siya nagkaganyan. Ako na naman ang may kasalanan. Ako na lang lagi sinisisi mo. Hello, Boss Bell. Good evening. Tatay ka, di ba? May responsibilidad ka rin. Ginusto ko ba yung nangyari sa kanya? Gusto ko yon, ha? Ikaw ang ina-responsibilidad mo yan. Jackie, aminin mo na ng malak ng pagkukulang mo sa anak mo. Gusto natin mag-anak ng anak, pero hindi nangyari. Andiyan na si Erika. O ikaw, pinaparinda mo sa akin na mas mahalaga sa'yo, mas importante sa'yo. Yan si Miguel. Ay, hindi totoo yan. Hindi totoo. Hindi totoo yan. Nanay ako. Ako nanonood sa kanya. Galing sa akin yung batang yan. Hindi yan nararamdaman ni Erika. Hindi ako papayag sa sinasabi mo na mas pinapaboran ko si Miguelito at wala akong pakialam kay Erika. Hindi totoo yan. Ma, kuya, calm down. Bakit hindi na lang natin tangkapin? That this family is messed up. It's always been messed up. It will always be messed up. Let's just accept it. You have to eat something. Ma. Okay na. Excuse me, what the hell are you doing at the dining table, kid? We're having breakfast. You must be one down there. Oh, I'm so hurt. Sino? Sige na po. Sige, subukan. Sino nagsabi sa'yo pwede kang sumali dito? Me? Duh. Hindi. Hindi ka sasali dito dahil hindi ka parte ng pamilya ito. Ma! Huwag ngayon, hindi ka ang masakit ang ulo ko. Pinagbigyan na kita sa maraming bagay. Hindi dito. Sige, Erika. Ayos na ako. No! Hindi! Dito ka kain sa Santino! Nasunod na ang gusto niyo, di ba? Gusto niya sumama sa'yo? Pinagbigyan namin kayo. Tapos aasta ka pang prinsipe dito? Talaga? Gusto niyo? Kayo na lang lagi masusunod? Isipin mo na lahat ng life choices mo, Erika, at kung paano ka nakarating sa miserable sitwasyon na ito. Ma! Erika, Jackie, usap mo tayo kagabi. Kumain na lang siya kasama ng mga kausap. Sige na, pwede. Ano lang sa drama? Oo, wala. Sige, mama ko. Really? Huwag kayong mag-away sa harap ng grasya. Sige, Erika. Dala mo na ako. Sige, sama ko siya. Erika. Tupo ka. Hello, Ma'am Jean. Good evening. It's time to unearth the truth. Pinapalitan nila itong lahat ng ginagasos. That means tayo ang susunod niya. Advice Friday, October 29, 8:45 p.m. Ready ba kayong sumaya ngayon? Nakalawa ang weekend video! Ready to rock and roll na ang ating celebrity performers. Sa kanilang kabog na transformations. Congratulations!
Congratulations, that was so good. Ganito sa lahat ng babae sa pamilya niyo. Happy birthday, Kevin! Sa totoo lang, hindi dahil kay Hector ay wala si Kevin dito. Tandaan mo, maging masimulan ka sa bahay ng to, ha? May mga dapat-dapat din nasasaktan. May mga lagi nagpapaalala sa akin na hindi kami pamilya, hindi ko man lang kadugo. Nasaan ang tunay niya mga pamilya? Go ahead, weeknights, 10:15 p.m. Pinkay TV, good evening. Good day for a date. Bad day for a date. Mapadandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and decay from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. All beef Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap, kasi ayaw namin magiging na. Merch 345. Ang gatas na may tiniting lakas. Tulong sa pre-lakas, ang lakas, at yung lakas. Araw-araw ng sarap. Ang tiniting lakas ng Merch 345. 750 lang per just sulit. Ang tunay saya, kasi sa dami ng Nevada, noon yun. Dahil sa bagong race, Power Liquid. May power ko sa technology, kaya mas maraming malalakay. Bagong Wings Power Liquid. We got the book for tulong protection. Only a Coke has 8 million live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. Sige, mapulay. Sarap na kami. So, ito na nga. No, ano? Di ba kasi sarap. Mas pinasarap. Sumikat tayo na. Kids allergy, pag cetirizine ang reseta. Kid, number one ang post-kid na prescribed cetirizine. Fast-acting, already hawa. Sa allergy ng kid, number one cetirizine ang kid. Hindi na yan. Natuto ba yung manok? Kote lang. Naku. Oo, eh! Buti na lang, may 5552 na. Wala ka nang iisipin. Red pa na sa kanin. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports natututo ang champion sa buhay. Get your child into sports today. As a mom, I can care for them when they're sick or protect them from harmful germs. I choose new Safeguard with complete 10-germ protection. Unlike another antibac soap, it protects against 10 types of harmful germs. Bakit ka ba natin ang Safeguard? May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. Like dark roast coffee. Buo ang aroma at sarap. Tama ang tapang na katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Ipat na. Nasa namin kasi, May right din na nito. ang bukso. May right din na nito. Kasi pala, gusto ko kasi, May right din na nito. Kahit gusto namin na kumain kayo. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabi at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. May have a special handaan with Lady's Choice. May bonus 50% for that. Kahit sa pangis ay pangalawas. Kahit kung araw-araw. Sa oras na panandawi. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kayang malaman sa mundo. Pag
has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet.ph. Nakatotoo ka? Naku, may lagnat ka. Siyempre agad. Ang ganda, pwede sa mga naman yan. Plastic, no shake, mata-exact one. Ang galing na Kembra. Nasisipat nila na ka na. Ano kainin ko mo? Kembra, mami. Ang Kembra, pwede kahit wala naman ang child. Plastic, no shake, mata-exact one. Ang galing na Kembra. Ayusin mo man! Ma! That guy's so strong. They wouldn't even be here in the first place kung nakagaan sila tama. Diretsin mo ako! Wala ka lang sisihan. Focus tayo sa pagpapagaling kay mama. Kasi ako, ayoko siyang mawala. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna. Ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. Promise me, hindi ko mabibigil. With that ABA, hindi ko mabibigil sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in ang taon ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet.ph. Ate, may mga bagong panginis dito ah. Ay, yung lato sa taga-ano nila. Meron sila na rin ah. Yan. Yan ang narapat sa'yo. Dito ka bagay sa tino. Ano? Wala naman akong pakialam kung paano mo matatuloy. No? Nandito lang naman ako para Ella. Para mataasatan ang tingin sa sarili mo sa tino. Para lang alam mo, may katulong namin hindi mo kalitil sa pamamahay na ito. No? This piece of stuff. Breakfast cake. Marami pa akong papagawa sa'yo. Dad? Dad? Mas na ako. Sige, kawawa ka rin, Diyos. Tayo? Kumusta ka? Iniisip mo? Malakas ang tutog ko, may kailangan siya para sa nangyari kay Pimpos. Dahil ang gusto rin ako sa kanya. Ay, hindi tayo na lang. Playing Ma'am Lynn. Ma'am Jean playing. Boss Bell. Boss G. Dapat sa simula pa lang, iwasan mo na si Taro. Kilala mo naman yun eh. Ang dami na rin nabibiktima. Kasi na, ako bahala kay Jesus, ha? Ito ka lang, kaya ka. Yes na ako yan. Sige. Wala ka. Kung ako lang yan. Lalaban ko pamilya ko. Bahala na. Ako,
rito, ha? Gusto mo mamatay? Ano? Ako lang may atrasa ang pumunta ng pamilya ko! Itong tatay mo nagsimula nito. Wala mo yung mga yan. Malas pa kayo nila yung kapatid mo. Wala kami ginagawa sa mga sasabi mo. At sa susunod ang pinagsinta mo ko rin kami. Tutuhanin ko lahat ang sasabi. Pwede kayo! Alas! Wala kayong lisensya, tsaka tuloy mo muna sa away. Sa dami ng kamalasan ng ilang sa amin. At sino ko tanggit ng talaga pa? Ay! Ano nangyayari sa'yo? Bakit nasaktan? Nakasilit ko. Kailangan kita eh. Kailangan ka namin. Kailangan ka namin ng pimples. Para may pimples. Hindi boys. Tara na. Hindi, baka palitan ang panungo ngayon. Sa mga alaala ng nakaraan, nag-uubli ang puwersa ng kadiliman. Kung dumadaan ko makikita, parang meron Dala nila'y hinakbot sa mundo ng mga tao. Pag pinipula, kanina kasi, di ba yung tao na wala naman po doon? Walang hawas ang kanilang pagkabayan. Pero aggressive. Madami po masyado sa taas. Ngayon eh, kulang-kulang na. Ating kabayan noon de Castro ang bagong koleksyon ng mga kwentong katatakutan sa kamalakyan. Ang kagat ng dilim. Ngayon na October 26 na. Hindi ko alam ang sinasabi. Place your bets. Dahil ngayon Biyernes. Simula na ng sabon. Sins of the Father. That's why ay, hindi ko naman pasigis eh. Hindi ko naman sa buko. Pero kaya lang, ayaw. Pasigis eh. Ayaw. May correct power play. Now, ladies and ladies and hair fall. My hair gets its daily dose of pro-vitamins from Pantene. Formula offers pro-vitamins, B-large, and biotin to help those hair fall immediately. And 10 times less hair fall. Pantene. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Ang pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken joy. Kahit bakit gising, pagod na. Glucerna with a triple control system helps release glucose evenly and control blood sugar 90% of the time. Kaya steady ang energy. Basta may tulong ng Lucerna, in-control ka. May magic ang kamay ni Mami. Pag hinahapis ako sa dibdib ko, magaan ang tubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. Dito, nababa
po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito medyo. It's Vicks Fibra. Ihat using Vicks sa dibdib para sa ugat sa buwan. At sa likod para sa sakit ng katawan. Para sa mahimbing na tulog. Vicks Fibra. Haplos ng Vicks. All-night ginawa at with Vicks Inhaler. For fast release mula sa paratang ilong anytime, anywhere. Kopi ka Blanca, the number one premium coffee in the Philippines. So free. Winner sa ito. Good morning. That's why sa number one premium coffee, Kopi ka Blanca. Creamy at gentle sa soul. Sa umaga, kaya ko mag-magic. Magic sarap. All in one. Kaya ang lutuin, may sarap na nakakagising. Ulit sarap sa umaga. Pagdagawan niya ng magic. March 345. Ang gatas na may tinilakas. Tulong sa lakas. Ang lakas. At yung lakas. Araw-araw ng sarap. At tinilakas ng March 345. 750 lang per glass. Sulit. Ang mga kasal chicken. Ginawa natin. Ang laki-laki. Kita ka pa. Pinagsama. Tira mo sarap. Ang sarap-sarap. Sulit. Kaya son. Kasol. Sa mga kasal chicken kasal. Ang sugot mo ay may nilog na. Greatly proven helps strengthen bones, joints, and muscles. With MFGM, high in calcium and protein like collagen and B-vitamin at anti-nilog. Same goodness. Pag-ibig, expert me. Kaya sa gusto niya, sa malinis kasi ba? Hindi mo ba ay pag-ibig? Dapat malinis, dapat tayo. Pag-ibig, sikat ang kasama ba? Bigger! Busog na. Sarapin pa. Pag-ibig, ang sarap. Busog na, sarapin pa. Pag-ibig, sikat ang kasama ba? Pwedeng makipag-ibigyan hanggang sa exclusive treatment of viruses. Undetected while making friends, I am choose Neo 3 Plus. With up to 1 billion probiotics for respiratory protection. Neo 3 Plus, your active blood. Sinasabi ko na nga ba eh. Ang gulo pala. Siyempre na kaya everyday, 6 solutions at essential vitamins. Siyempre na kaya mahalaga pa yan. Siyempre, lagi ko tumutan. Hindi na sa akin. Uy, kumusta ka na sa secret? Well, it's been a year. 1 million followers ka na kayo. Yeah, but now, I chose to follow my heart. Onyx deals with the real cause of pain. With care. From Tyson. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatagsak na ng also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Lessons from Daddy Mom. Therefore, the things that we last love. Sensitive. Size, same cell. Matagal ng bubble tea creamer ang up to 14 days pa walang gel. After long-lasting bango, ang gel. Meron sa cellphone. Pagkad sa tablet. Sagad sa computer. Overexposed sa gadgets. Not good. Be active. Live healthy. Optimal health. Optim has routine vitamin C, E, and Z. Maaaring makatulong ang Optim with exercise and proper diet. Malabo yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Optim. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalaga pala, ang Optim ay hindi gamot at hindi dapat gawin paggamot sa anumang uri na sakit.
Highlands Gold Premium. It's that Angus beef difference. Rich in flavor for a juicy and delicious bite. Try Highlands Gold today. It's high time for Highlands Gold. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalant. Vivalant is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalant. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalant. Vivalant is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalant. Honestly, hindi ko mabibigil. Dati, hindi ko mabibigil sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash and ang taon ng panalo mo. I-bounce pwede mo. Bet8.ph. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Uy, Marites, kanina pa nakating sa pulis, oh. Oo nga, kanina pa nga nakatingin, may gusto ata sa'yo, eh. Ang guwapo ka ng mali. Ano kailangan mo? Ikaw si Tanggol. May balita niyo ba kay Tanggol? Kaya mo, kamusta na sila mo? Wala ka namin sa Ramon Martes. Hindi mo na makikita yung height na yun. Ikaw, napapakausap na sana ako sa'yo. Kung wala ka nang natitinag na lumapit sa akin, kahit na napakisakan ko. Oo, mapapayaan na may mangyari kita ko. Para ako na. Muli na ang lahat para dyan mo. Napagpasyahan ng kapalarabat ang anak mo. Mula nung pinili siya mo. Corporal, pinapatawag po kayo ni Lieutenant Victorino. Ito, nalulungkot ka rin naman. Nakakulong siya dahil sa mga kinero. Naghahanap na kami ng paraan para mapawala sa ng nanay mo. Yan ang hawak na lugar ng presinto. Nandun si Rigor, mahihirapan tayo. Tukawan naman si nanay. Wala ko siyang kasalanan. Hindi ko siya dapat mahulog. Kaya gagawin ko ang lahat para makalaya siya doon. Makakawalan mo siya. Oo. Dahil alam ko kung gaano kahirap sa loob ng bulungan. Kaya gagawin ko ang lahat para makalaya siya. Ano yung gagawin mo? Ah, alam ko. Pero mas delikado ang buhay ngayon ng nanay. Kailangan ko siya maligtas.
Hello, Sis Jane of Lisbayan. Good evening. Ma'am Rakiterang, Bisdak, good evening. Natalo. Kasama namin yung mga testigo laban sa mga gerero. Sila ang magpapatunay na nagkaroon ng kaya sa eleksyon. Sino man eh? Agol. Ito si Chirlota at kasama niya bro. Andun sila nung sinalakay ng mga armadong lalaki mga voting isan. Nakita niya tinumpandaraya ng eleksyon. Nandito kami para sabihin ang katotohanan. Nakapagbili na kami ng sworn statements at nakapag-file na rin ng mga reklamo sa NBC. Hindi nila ba namin ang magano'ng marika ang mga kwarto para mapatunayan na ito talaga ang nanalo? Hindi niyo kaya kailangan gawin niyo. Baka pati ang mga pamilya niyo mapakamak. Tanggol, handa silang sa pinaglaban hindi dahil sa pagkasero mo o para sa kanila, kundi para sa buong Maynila. Hindi kami titigil hanggat hindi nakapatalsik sa posisyon ng mga gerero. Kaya dapat sumama ka sa amin, Tanggol. Ituloy natin ang sinimulan mo. Agol, ngayon ka pa ba masusuko? Ang dami-daming sumusuporta sa'yo. At ang pangalan mo sinisigaw na ng buong Maynila. Kung gusto niya sila ito ay tulungan. Kaya alam niyo ngayon na sitwasyon ko. Pinagkakahanap ako ngayon ng mga pulis. Kinakailangan ko muna tulungan ang nanay ko. At tulungan na sarili ko. Bago ako makatulong sa inyo. Sa bagay at nahuli ka ng mga pulis. Siguradong kulong ka. Kaya kailangan tayo ang kumilos para patunayan natin. Kasi Tanggol ang manalo sa eleksyon. Kailangan ka namin tulungan, Tanggol. Kahit mga makuhanda kami at hindi pa namin alam ang
sistema nila. Eh kung gano'n, sila ating hindi pala Alfredo ang kailangan natin. Sila ang tutulong sa atin kung paano mapatayin ang kaban ng bayan. Tulong-tulong tayo. Tayo magiging matang ng taong bayan. Sa loob ng siguro, Hindi namin hahayaan balisin at nakastamanin muli ng mga Guerrero ang buong Maynila. hindi. Pero, kasama niyo ba kami? Oo, sasama sila pati ako. Sabay-sabay natin pamagsakin ng mga pero. Oh, ganun naman pala eh. Wala naman palang problema eh. So ngayon pa lang, sumama na kayo sa mga konsyal. Tayo ang magiging katuwang nila sa opisina. Tayo tatlo. Lang. Papayag mo ko kayo.
Boss G, good evening. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into the place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of the way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into the place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be.
Tanong magaling na ang mga sito.
a success to watch. This program is brought to you by Arena Plus, official partner of the PGA. Relive the classics. Feel the passion. Remember the roar of the crowd. The clash of the greats. The shots that made history. Now it's time to experience it all over again. Revisit the legendary games on PBA Playback, Monday to Sunday at 7:30 p.m. on PBA Rush. That's exactly what happened here. That's Nadal was flying to the mountain all the way back. Now he's by one. Doing what Barkley never did to him in the first half, driving his physically the outside. Right now, it's such an urgency. This will drive in and out and try and recover after this thing's off the ball. He gets fouled by Nate on the drive. It's their lead. Finds a wide open right seam for three. A late goal. Scott is going to get it. Russo stops all the way to the line. Played by Christensen. He has 17. Out the ball. 7 seconds remaining. Alberto swinging on the shot clock. Shot clock. Out to Scott. 3 seconds remaining. Starting to it. Oh. That's going to be a great defensive play. Russo
Boss Bell, last video. Sa kabila, si Boss G. Kabila si Ma'am G.
This
Our back-to-back player of the game from the Meralco Bolts, Chris Newsom, 19 points, 6 of 14 from the field, 7 rebounds, and 4 assists. Chris, you only had 5 points in that first half, but what really made the difference was you being that spark plug in the second half. What changed for you after halftime? For us, it was just about playing as a team. It wasn't about one person, but it was about showing that we can get it done as a team. Being down 12 at half, it was a tough field to find, but we stuck together. We kept on encouraging one another, and we got the win today. Chris, you guys also did trail by as many as 16 points. How did that defensive effort and energy shift fuel your own offense? I mean, for us, we were playing good defense. We thought we were playing good defense in the first half, and our shots just weren't falling. We were missing easy shots, but we kept shooting. Like I said, we had confidence in one another, and the shots fell in the second half. And we just had to make sure we keep up on the defensive end and continue to work better than the coaches were good. Chris, I'm sure you have a lot of people to thank. Yeah, definitely. My family in the States, hi mom, my dad, my sisters, my brothers, my family in Ilocos, my wife, that's there, and yeah, just the rest of the family and all around the world family that came out to support today. Thank you. Once again, our back-to-back player of the game, Chris Newsom of the Meralco Bolts, will be back with more of the busy season update. Totally different ball game here for the Bucks. What a goal for CJ Garcia.
Francis Walters Carago cuts from 60 down to win by 14 points, 89-75, as they push Barangay 1-2 for a conference. Games tomorrow at the Challenge Coliseum in Ilocos Sur. The third fiber extras against the PNP Drama 5G. That's an exciting ball game. Upper deck of our coach and reporter is Jess Pinero. And other coach Mark Molina. My name is Andre Club. Thank you for joining us here in the golden season of the PBA, 50th season of the Cup. This program was brought to you by Upgrade Plus, official partner of the PBA. It's always fresh and clean, to come out and going into this weekend at PBA. Special and starting on. I love what PBA is doing. Really uplifting, really promoting the start of the season. Where we're really having a PBA hard. This is a party for the openers. So this sounds really fun. Ilang piraso ba kuha ka lang ang kuha? Ah,
Ang sabi nila, kasi nakakapag sa